Hey guys, it's Jas Aquino and welcome back to another vlog. In today's video guys, magkakaroon tayo ng post-birthday celebration. Magsa-celebrate tayo ngayon sa Cabongaoan Beach. Lilit ay. Jump you, come on. 3, 2, 1. What's up guys? Eto na naman tayo sa isang video at sa video natin ito tayo. Pupunta tayo sa Burgos at mag-swim. Mamaya, tingnan nyo. Guys, mamaya. Hey guys, so ngayon nakarating na kami ng Cabongaoan. Ayan. Yan guys. Just daw. Masaya. Mag-swimming. Saan? Dito, beach. Gusto nyo? Punta kayo dito. Ayan. Ayan. Ayan, nandoon sila. Tara, samahan nyo kami. Ayun guys, ayun si Ante. Ayan, so nagtitipon ako ng warning. Ganda. First time? Dang. Ganda pala.
20 feet na. Ang larag. One, two, three. Yung hangin pa lang ng Cabongaoan na. Ano na? Ano na? Halin na. Yay!